Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel, Maridel. Hi guys, ito yung ang ginawa ko guys. Ang gagawin ko pala guys ay DIY phone holder. Phone holder na, pangga na. Phone holder. Phone holder guys, ganyan. Tingnan niyo mamaya guys. Simbol ko to kaya ito yung gagawin ko. Okay. Yan guys. So, pwede rin sa phone. Ako mo itong ginyahan tiya? Adi, wa ala bis kay akong giampingan nga di maano sa tin bawi gamay kay ang lansang ana sabi ko kada tagto da ko sa ning show ay ko
sa mundo. Ako po na duwa, Lance, be. Ikaw kagura. Ano na ba? Kagura. Kaya ako, Lance. Wait na. Punta na ba? Kaya ako, Lance. Bukang-bang. Piyo, piyo. Duwa ako nga witir. Kaya Piyo, hindi ko piyo. tulog. Ayok, bes, oy. Ano na? Ano, tumuro na. Ha? Nagulog ko na. Very cool. Sana ako na-record. Sana, beauty ka. Eh, meron ka. Kumuli ko mura. Dera. Ngiyong. Yan na guys, tapos na yung aking cellphone stand guys. Pag nag-i-edit ako, ito yung gagamitin ko guys. Ayan, yung DIY stand ko guys. Tingnan nyo guys ha. Ito yung cellphone dyan. Ayan. Tingnan nyo. Ayan guys, ito yung cellphone. Pag naka-charge, andito. Ayan, pwede siya i-landscape. Ayan, meron akong ano guys. Tapos, i-ano ko lang to siya. Ay, okay lang yan, wooden cellphone stand. Ayan guys, sorry sa background ko guys. Maingay kasi naglalaro sila ng ML guys. Ayan. Ayan, naka-charge. Pag nag-ano ako guys, nag-edit ako, ito yon. Nag-edit ako, so landscape yan. So, dyan siya. Meron na akong DIY cellphone stand. Ayan. Kasi naisipan ko guys. Ayan, so hindi na ako mag-order sa guys. Mahal kasi ang shipping fee. Diba? Meron na ako. Ayan guys. Ayan na yun. So, pag nagpi-play ako, ganyan lang. Kahit saan ko ilagay pag nagluluto ako dyan. See, shout out kay Madam Angel Mendoza in Shawl. Ayan. So, pag ganun, pwede din ganyan guys, oh. Meron akong ma-upload bukas guys ang aking DIY. Pwede din ito i-design guys. I-design ko to pag may time ako. Ayan guys. Sample, nag-i-edit ako dyan guys. Ayan. Okay, so, ngayon ko lang na realize guys kasi sinabi ng kapatid ko na magawa daw ako ng ganito. Sinabi niya na gawan daw niya ako ng ganito na kahoy. So ayan, ako na lang ang gumawa. And then pag may ginawa siya na isa, binigay niya sa akin. Di dalawa na. Ayan, so easy na lang siya pag edit. Nice. Ayan guys, maglagay tayo ng design sa ating stand. So, ito yung favorite color ko, yellow green. So, ito yung gagamitin, yung ribbon na malaki at maliit. At saka yung i-design natin yung mga buttons guys, o mga buttons yan. At saka ang kakailanganin natin is glue gun. And then ang glue stick. Ayan guys, so let's start. Painitin muna natin yung ating glue gun. Ayan guys, mag-start tayo dito sa gilid guys. Lagyan natin ng ribbon para may design siya. Dito guys, oh. Ayan, sa gitna lang. Yan, dito natin siya ilagay. So,
Hindi kasi ako sanay sa ganito na ano guys. Ngayon ko pa lang nasubukan to. Kasi dati sa amin ano lang naman, isunog-sunog lang yung glue stick sa ano sa kandila. 'Di ba? Yung kapanahunan namin, isunog-sunog pa namin guys. Kasi hindi naman kami makabili ng glue gun. Ayan, mayroon ng design yung ating stand. Ayan guys, oh. Yung design. Tapos dito guys, kasi nasira siya kanina, yung pag ano ko, so lagyan natin siya ng design ng ganyan. Ayan. Dito yung malaki guys, yung parang cellphone ba, yung main na pindutan dyan. Tapos yung maliliit dyan sa gilid. Aray. Ay, hindi naman pala mainit. Yan. Ay. Yan guys, yung isa. Tapos dyan. Hindi, may design na yung ating stand. Ayan. Yang yung aking yellow green na ano. So para na siyang girl lalo. Ayan. Diba? Ang dami insekto guys. Ay, may design na yung ano. Alright. Okay.